Bilang lamang sa daliri ang mga pasahero sa unang araw ng pasok na sinabayan ng no vaccine, no ride policy sa mga biyaheng pa Metro Manila ng Department of Transportation dito sa Mabalacat Passenger Terminal Complex umaga nitong January 17, 2022. Ang bus driver na si Alvin Macugay, 1 oras lamang ang interval ng pagkahimpil ng kanilang bus na patungong NCR. At sa halos 1 oras nilang paghihintay ay 2 pa lamang ang kanyang pasahero. Mukha nito, dalawa pa lang yung paseros natin. No? Paano gagawin natin ito? Mag-aantay tayo? Maghihintay, sir. Mga ilang, hanggang ilang oras ang aantay natin? Bali, 1 oras ang ano namin, sir, interval. 1 oras? Oo, sir, 1 oras. Paano, sir, pag umabot yung 1 oras? Kung may 20 na, pwede na, sir. Pwede na. Paano kung wala pa, sir? Talagang alis na kami, sir. Talagang alis Oo, na? sir. Lugi? Lugi nga, sir. Piling-pili na lamang anya ang nakakasakay at resulta nito ang limitadong bilang ng mga nakakabiyahe. Oo, sir, piling-pili na. Yung mga vaccination card na lang. Meron pa ho ba tayong pinapababa? Kung kunyari, walang vaccination card, may kasamang bata, pinapayagan ba natin? Ay, bawal na ang bata, sir. Ayon kay Elmer Lopez, tagapamahala ng terminal, nitong January 9 pa nila sinimulan ang no vaccine, no ride policy dahil sa itinulak na no vaccine, no entry ng ilang lokal na pamahalaan sa Pampanga. At resulta nito ay ang limitado na lamang na pasahero na nasasabat na walang vaccination card. Since January 9 pa, so kami nag-aabiso. Ngayon, nung pagdating ngayon nung time na may direktiba galing sa DOTR, at least nakapagbigay na kami ng 1 linggo na information drive para sa mga mananakay natin. At saka yun ay nakatulong dahil syempre before na yung mga andaming questions, mas maganda na rin ngayon dahil nakita nga natin na dito sa direktiba ng DOTR, nandun yung mga exemptions. Base sa atas ng DOTR, exempted sa nasabing pulisiya ang mga essential traveler na kailangang may certificate sa barangay. Dito kasama rin sa konsiderasyon ay ang mga taong may medical condition na hindi muna maaaring mabakunahan kaya kailangan naman ng medical certificate. Meron yung mga kailangan ding bumiyahe para sa mga essentials. Na yun din ay nagbibigay din ng certification ng mga barangays. So yun din yung mga tinitingnan natin and of course, maliban doon sa implementation ng vaccination card, chine-check din namin kung valid yung vaccination card na pinapakita. Pabor ang ilang mananakay sa bagong pulisiya dahil para naman umano ito sa kapakanan ng general public. Mas maganda yung share. Pag wala siyang vaccine, no ride siya. Para rin sa safety natin ng mga tao yun. Sa atas ng DOTR, hindi lamang travel by land ang no vaccine, no ride policy, maging sa air and sea travel. Paolo G. Santos, CLTV News.